nandito naman po tayo para ma-share ko na naman sa inyo ang isang klaseng ulam. Ayan, yung lulutuin ko po ngayon is paksiw na bangus. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga ingredients natin at kung paano po natin gawin ang pagluluto ng paksiw na bangus. Tara guys! So unahin po natin guys yung ating mga ingredients sa ating lulutuing bangus. Okay? So, una po, nandito po ang ating mga ricado. Nandito po yung siling haba. Ayan, pampabango ito. Then, sibuyas, saka yung ating luya. Ayan. So, ito na din ang ating bangus. Ayan, nalinisan na. And 1 tablespoon na salt. And ang ating vinegar at saka yung ating black pepper. Then, ito na po ang ating gulay. Talong. Yan, masarap po itong talong sa paksiw na bangus. So, ilalagay po natin. So, ngayon naman guys, ilalagay na natin siya sa kawali. At ipapakita ko din sa inyo paano natin gawin to. Okay, so, our procedure. Nandito po ang ating kawali. Okay, so ayusin natin. Okay. Ito yung ating ginger. Maglalagay tayo ng kunti sa baba. Ayan. Bago natin ilagay ang ating bangus. Ayan. Okay. So, ilalagay na natin ang ating bangus. Okay. Ating bangus. Ayan. Then, yung ating luya at sibuyas, yan, ilalagay natin dito sa kanya, sa ibabaw. Ayan. Then, ilalagyan na natin ang ating black pepper. Yan, masarap, maraming paminta. At ilalagay na natin ang ating salt. Okay. Then, ilalagay na natin ang ating suka. Okay. So, nalagay na natin ang suka. Ilalagay naman natin ang ating talong. Ito yung talong. Ating talong. I-arrange lang natin siya para pag kumulo yung suka natin, maaanuhan din siya ng sabaw. Okay, tapos ilalagay po natin ang ating sili. Yan. So, ito na po. Ready na natin. Isasalang na po natin siya. At ipapakita ko din sa inyo mamaya pag naluto na siya. So, ganito lang kasimple po ang pagpapaksiw ng bangus. Yan. Sabay-sabay siyang nilalagay. At the same time, sabay-sabay din siyang maluluto. Okay, so, tara guys, isalang na natin. Kawali, nandito na din yung ating papaksiwin na bangus at saka yung kumpletos ricados na niya. Ngayon, tatakpan na po natin siya. Ayan. At hahayaan natin siyang kumulo. Ayan. So, balikan natin siya guys pag luto na po. Guys, titingnan na natin kung ano na siya. Luto na siya. Tingnan natin na. Hi! Ang sarap! Ayan na, luto na siya. Tingnan natin ang ating tawag dito. Ayan. Luto na. So, ayan guys, luto na ang ating paksiw na bangus. Ayan. At saktong-sakto lang ang kanyang lasa. Okay, so ayan guys, yan ang ating
paksiw na bangos. Ayan. Ngayon, tikiman time na tayo. Titikman na natin siya para ano na natin, makita natin kung tama ba ang lasa niya. Okay, so let's go guys. Try natin ang ating nilutong paksiw na bangos. So, ayan na guys, ang ating paksiw na bangos. Ayan. So, ayan. Ano natin, i-focus natin. Ayan, sili. Ayan, ang sarap. Okay, so, ayan ang ating paksiw na bangos. Ayan. Okay. So, kainan time. Thank you guys sa lahat ng pag-support sa aking mga videos. Ayan, maraming salamat. Naway makatulong sa inyo itong ating pagluluto ulit ng ating paksiw na bangos. Maraming thank you.